Okay. So, continue lang natin yung diniscuss yesterday. So, by problem solving, yan. So, a ball pen costs 12 pesos. And the questions are, how much will Andy pay if he buys 5 of this pen? Tapos, number 2 is we will complete the table of values. Ito ay kasi galing from the module. So, bibigay ko yung table of values later. Number 3 is to write an equation that describes the relationship. And number 4 is to graph the equation. So, how are we going to solve this? Ito ay very easy kasi ano lang naman to. Ball pen lang ang pinag-uusapan. Tapos, gusto lang natin malaman yung amount. Let's use variables. We have x and y. Let's have x as the number of ball pen. Tapos yung y, yung total amount. Kung magkano yung magagastos mo kapag bumili ka ng ganitong bilang ng ball pen. Okay? Let's have the table of values. Let's say, ito, very helpful nitong table. Hindi siya straight. Ayan, close na siya sa straight line. Again, very helpful kasi itong tingnan natin. Kanina kasi hindi nag-record. Hindi nag-record yung ginawa ko. So, I'm gonna repeat it. Pangit ng linya ko. Inis ako. Ayan. So, let's say we have this table. Mag-a-assign lang ako ng kahit na anong value ng x. So, yung nando sa module is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Yung value ng x, it can be any number. Kahit anong real number, basta real number. Pero in this case, we have to use counting numbers. Bakit counting numbers lang? Kasi wala namang 1.5 na bilang ng ballpen. Kapag nagbilang ka ba ng, halimbawa ito, marker. Pag nagbilang ka ba 1, 2, 3.5, 4.5, ganun ba? Hindi, di ba? So, counting numbers lang. Kaya hindi tayo maglalagay ng decimal, ng fraction, ng may square root as value of x. Kasi bilang ng ballpen ang pinag-uusapan. Then, how about the total amount or yung values ng y? So, to get that, di ba ang sabi, ang isang ballpen ay nagkakahalagang, halimbawa ito, ang isang ballpen ay 12 pesos, pero mahal to in real life. Vlog ba to? Ayan. So, 12 pesos. Tapos, kapag bumili ka ng dalawang, di ba, that's the amount. Nahanap ko na naman. Ayun. So, this is 12. Kasi if one pen, ang halaga niya 12 pesos. Kapag dalawa, magkano na? So, that's 24 pesos. So, 24. Kapag tatlo, so that's 36. Pag apat, that's 48. Pag lima, that's 60. Pag 6, 72. Okay. So, we already completed the table of values. Diba? Napakadali. Ano lang yung ginawa? We know that y is the total amount. So, pwede natin gamitin yung, yan na, yung y. That's the total amount. Equal yan saan? Dun sa bilang ng ballpen times kung magkano ang halaga ng isang ballpen. Ang halaga ng isang ballpen ay 12 pesos. Tapos alam ba natin yung exact number of pens? So, hindi. And the representation of the number of pens is x. Okay? May i-add pa ba tayo doon? Wala na. So, the equation now is 12x. Okay? So, ito na yung answer natin sa number 3. And here's the answer in number 2. Eh, ano yung answer in number 1? Just look at the table. Tingnan lang natin yung table. Hanapin nyo yung 5 sa x. Kasi 5 is the number of pens. Tapos,
Ano yung nasa ibaba? 60. So, ibig sabihin, ang 5 ballpen cost 60 pesos. So, that answers question number 1. Okay? And how do we graph the equation? Paano ba natin malalaman kung tama yung equation natin? So, let's assign any value of x. So, sabihin natin 10. 10 ballpen yung binili ko. Mahilig kasi ako bumili ng ballpen sa National Bookstore. Uy. Ayan, any office or school supply store. Ayan, so 10 ballpen. Tapos, input lang natin sa ating equation. We have y equals 12x, so that's y equals 12 times 10. So, y is equal to 120. So, ibig sabihin, ang 10 ballpen ay ikakahalagang 120 pesos. So, tama yung ating equation. Okay? Paano yung pag-graph ng equation? Ito, madali lang ito gawin dahil meron na tayong iba't ibang graphing softwares na very accessible sa internet. Merong GeoGebra, merong Desmos, merong Graphmatica, at marami pang iba. Actually, pwede rin tayong mag-graph dito sa ating OneNote. So, ayan. Ito math. Kaso, wala na yung ganong feature dito. Bakit ganon? Anyway, nawala yung ganong feature dito. Pero dun sa isa, nagagawa siya. Basta kayang i-graph yun dito. Papatunayan ko someday. Anyway, ayan. So, i-graph na natin yung equation. So, sa gagawa lang kayo ng x and y axis. Tapos, lalagay lang kayo yung values ng x ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, yung values ng y, syempre, hindi lang to masyadong accurate yung gagawin ko kasi, malalaki yung numbers sa y. So, halimbawa, ito ay 12, ito 24, ito ay 36. So, this is 112, 224, 336. So, ano nangyayari? Pataas ng pataas. So, increasing. So, assuming ganyan na lang. But this is a straight line. Don't get me wrong. So, pakita ko na lang via Desmos. Ayan. So, we're here in Desmos. Let's type the equation. Ganyan yung itsura niya. So, pag in-extend niya yan. Ganyan yung magiging itsura niya. Okay? Then, let's try kung yung points na nakuha natin kanina sa table of values ay nasa mismong linya. Sabi, 112, ang kapartner niya ay, kapartner ni 1 ay 12. So, ito yung 1, 12. Sulat kayo ordered pair para hindi kayo. So, this is 112, xy. Pangalawa ay 224. Pangatlo, 336. Pang-apat, 448. Pang-lima, 560. Next is 672. So, yan yung mga ordered pairs natin. Yan yung mga points na ipa-plot natin sa partition plane. So, we have 224. Next, 336. Yan. Napapansin nyo, unti-unti siyang nagkakaroon ng dot doon sa may line. 448. 560. Oops, sorry. Pag maglalagay kayo ng point, dapat may parenthesis kasi, rule, ordered pair yun. 672. Ayan. Tapos yung kaninang nilagay natin, sinod natin, kapag 10 ballpen, that's 120.
Tingnan natin kung ito ay mga nasa, ayan. So, sila ay nasa mismong linya. Pag halimbawa naglagay ako 20, 20, 100. Tingnan natin kung nasa mismong linya itong 20 at 100. Wala siya. Wala siya sa mismong linya. Ibig sabihin, hindi siya solution doon sa ating straight line. Meaning, kapag 20 ballpen ang binili mo, hindi pwedeng maging 100 lang ang babayaran mo. Kasi nga, obviously, kapag 10 ballpen, that's 120. So, ano dapat? So, that's 20 times 12 equal to 240. Tingnan natin kung nasa 240 na nga. Ayan. So, nasa mismong linya na siya. Okay? So, kapag wala sa, magtaka kayo, kapag wala yung point sa mismong line, mali yung point na yun or mali yung nakalagay sa table of values. Okay? So, ayun lang. I hope na naintindihan nyo na to. Okay? If you have questions, you may ask me. Bye.